Kumusta guys? Welcome back sa ating YouTube channel. Ngayong araw na ito ay magluluto tayo ng pinakasimple at madaling gawing spicy shrimp pasta recipe. Napaka-espesyal ang recipe na ito guys, kaya sigurado magugustuhan nyo. Pero bago tayo magluto guys, ay don't forget na i-click muna ang subscribe button at ang notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod naming videos. Umpisahan natin guys sa pagluto ng spaghetti noodles. Sundan nyo lang po ang instructions na nasa packaging nito. Ayan guys, mag-separate tayo ng konting sabaw. Gagamitin natin ito mamaya. Ilagay natin guys ang shrimp sa isang malinis na bowl. At mag-prepare na tayo ng bawang. Maglagay tayo ng chili flakes. Lagyan natin ng konting salt. At lagyan din natin ng crushed pepper. At konting toyo. Okay, lagyan din natin ng oyster sauce. Okay guys, pwede na tayo magpainit ng oil. At ilagay na natin yung mix na shrimp natin. Para ma-fry siya ng konti. Halo-haloin. Okay guys, ilagay na natin yung spaghetti noodles. Okay, stir natin guys hanggang sa ma-mix yung mga ingredients. Okay, nilagyan ko dito ng konting tubig kasi medyo dry yung ating spaghetti noodles. Okay guys, lagyan din natin ng konting spring onion. Ayan guys, luto na ang ating spicy shrimp pasta. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating recipe for today. Don't forget to like, share, and subscribe to this channel. Thank you for watching!